Bus sa Peru nahulog sa bangin. Ating alamin kung nakaligtas ba ang mga sakay nito mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Lunes. Vice President Sara Duterte umalma sa umano'y political persecution na ginagawa ng gobyerno sa kanyang opisina. Nasa 2,000 pamilya sa Maynila nawalan ng tirahan dahil sa sunog. Estados Unidos at Japan bubuo ng missile plan sakaling lumala ang tensyon sa Taiwan. Eroplano sa Turkiye nasunog matapos lumapag sa paliparan. At ating kilalanin ang mga K-pop artists na wagi sa 2024 Mama Awards. Tinawag na political persecution at harassment ni Vice President Sara Duterte ang umano'y pag-uusig sa kanya ng gobyerno. Partikular na ang ginagawa ng House Blue Ribbon Committee sa Office of the Vice President o OVP. 2 araw matapos ang pagbabanta ni Vice President Sara sa buhay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez, umalma ang Pangulo at sinabing hindi niya palalampasin ang mga pahayag ng Vice Presidente. Giit ni Pangulong Marcos, hindi anya dapat tokhangin ang katotohanan. Pinayuhan din ni Marcos si Vice President Sara na sagutin na lamang ang mga lehitimong tanong ng Kamara ukol sa paggastos ng OVP sa confidential funds nito. Huwag ka mag-alala, ma'am, sa security ko kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagdilin na ako, ma'am. Kung ganun na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan. Hindi na sanang hahantong sa ganitong drama kung sasakodin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Imbis na diretsahang sagot, nililihis pa sa kwentong chicheria. Ang kwentong chichirya na tinutukoy ni Pangulong Marcos ay si Mary Grace Piatos, ang individual na pumirma umano sa acknowledgement receipt para i-justify ang paggastos ng confidential fund ng OVP. Tiniyak pa ng Pangulo na hindi nito ikokompromiso ang rule of law, sino man anya ang tawaan. Ngunit, hindi natin ikokompromiso ang rule of law. Kailangan manaig ang batas sa anumang sitwasyon, sino man ang tamaan. Kaya hindi ko hahayaan magtagumpay ang hangarin ng iba na hatakin ang buong bansa sa burak ng politika. Pero sa isang press briefing ni Vice President Sara, nilinaw niya ang kanyang dating pahayag ukol kay Pangulong Marcos at sinabing maliciously taken out of logical context daw ito. Anya, ginawa itong national security concern ng National Security Council o NSC, kaya nag-request siya ng kopya ng notice, listahan ng mga dumalo, mga litrato ng meeting at minutes ng mga pagpupulong kung saan nagkasundo ang NSC na national security concern ang kanyang mga sinabi. Nangako rin si Vice President Sara na hindi niya palalampasin ang umano'y political harassment ng gobyerno. Naglabas din ng sentimiento ang Vice Presidente sa publiko at sinabing hindi na siya umaasa na magkakaroon ng hustisya o magiging patas ang gobyerno sa kanya. Nag-complain ako noon, if you can remember, in the media, and then they dismissed it. Everything is well documented with documents and videos. And nagsabi ang
see na national security concern ang threat sa president, pero apparently they really do not consider the threat to the vice president as anything of a concern. So what kind of country is this? Hindi ba kaparte ng gobyerno ang vice president? Hindi ba ako binoto ng mga tao? Hindi ba ako ang vice president ng buong Pilipinas, ng lahat ng mga Pilipino? Ngunit hiniling ng bise sa NSC na isama sa agenda sa susunod nitong meeting ang tungkol naman sa banta sa kanyang seguridad sa OVP at sa kanilang mga tauhan. Kinwestiyon din niya kung bakit wala siyang imbitasyon sa meeting ng NSC mula noong June 2022, samantalang ayon sa Executive Order 115 ay isa siyang miyembro nito. I request the NSA to please send to me the notarized minutes of all meetings conducted by the Council from 30 June 2022. If at all there is any, I want to review what the Council has accomplished so far in terms of policies and recommendations for national security. I would like to see a copy of the notice of meeting with proof of service, the list of attendees, the photos of the meeting, and the notarized minutes of the meeting where the council, whether this present council or the past councils, resolved to consider the remarks by a vice president against a president maliciously taken out of logical context as a national security concern. Samantala, mariing itinanggi ni House Speaker Martin Romualdez ang akusasyong sinisiraan umano niya si Vice President Sara Duterte dahil sa plano nitong pagtakbo sa 2028 elections. Giit ni Romualdez, ang trabaho niya bilang speaker ay maglingkod at hindi anya para manira. Depense pa ng House Speaker, ang mga alegasyon laban sa kanya ay paglilihis lamang daw sa mga isyong kailangan sagutin ng Vice Presidente, kagaya ng paggastos ng opisina nito sa confidential and intelligence funds. My colleagues, these accusations are not only untrue, they are a desperate attempt to distract from the real issues at hand. Malinaw ang katotohanan. Ang trabaho ko bilang speaker ay maglingkod, hindi manira. Ang politika na paninira ay hindi kailanman naging bahagi ng aking prinsipyo. These unfounded accusations are not just about me. They are an affront to the House of Representatives. They are an attempt to erode public trust in this institution, to sow division, and to create chaos. Iimbestigahan ng Department of Justice o DOJ at ng National Bureau of Investigation o NBI ang umano'y killed remark ni Vice President Sara Duterte laban sa first couple at House Speaker Martin Romualdez. Ayon sa NBI, maraming kasong pwedeng isampa laban kay Vice President Sara. Yan nila ay kung mapapatunayan ang banta nitong ipapatay sina Pangulong Marcos. Bukod sa kasong kriminal, posible ring maharap sa administrative charges ang Vice Presidente at pwede rin nilang ma-disbar ito o mawala ng lisensya bilang abogada. In the light of recent events, very alarming events, the government is taking action to protect our duly elected president. The premeditated plot to assassinate the president, as declared by the self-confessed mastermind, will now face legal consequences. And we are tapping our law enforcement agents to investigate on the whereabouts and the identity of this person and or persons who may be plotting against the president. I directed my cybercrime unit to investigate the authenticity of that video clippings, of that video clip. So we found out, my investigators found out that the clip is not AI generated,
it is not deepfake, it is authentic. So the next step we do is to write yung platform. Happen to be na yung FB, Facebook. So we requested na preservation nung clip. So the Facebook ay kinikip na ang video clip for future reference. Granted na po yung request namin na naka-save na po yun. Ngunit nangako ang DOJ na ipatutupad nila ang due process hinggil sa isyung ito. Samantala, binigyan ng NBI si Vice President Sara ng 5 araw upang humarap sa kanilang tanggapan para bigyang linaw ang ukol sa naging pahayag nito. Sumagot naman ang bise na handa itong humarap sa NBI pero may kondisyon. I would gladly answer yung gusto nilang mga tanong na ipasagot. Pero dapat sumagot din sila sa mga tanong ko sa kanila. Mag-uusap na lang kami doon pag nandiyan na yung subpoena. Sa iba pang mga balita, tutuloy pa rin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa United Arab Emirates para sa isang araw na working visit sa gitna ng matinding tensyon sa politika sa Pilipinas. Inaasahang makikipagpulong ang Pangulo kay UAE President Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan sa Abu Dhabi. Ayon sa Presidential Communications Office, magiging makabuluhan ang pagbisita ng Pangulo sa Gulf State dahil mapapalakas ng pagpupulong ang ugnayan ng Pilipinas at ng UAE. Itinalaga naman ng Pangulo bilang caretakers sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Justice Secretary Crispin Remulla at Agrarian Secretary Conrad Estrella. Inilagay na rin ng Malacanang sa red alert status ang Presidential Security Command dahil sa mas maraming bilang ng mga nagbabantay sa Pangulo. Kasunod ito ng assassination threats ni Vice President Sara Duterte kay PBBM, kay First Lady Liza Araneta Marcos at kay House Speaker Martin Romualdez. Sa ibang balita, nawalan ng tirahan ang higit sa 2,000 pamilya sa Isla Puting Bato sa Tondo, Maynila matapos tupukin ng nagbabagang apoy ang kanilang mga bahay nitong linggo. Sa ulat ng Manila Fire District, nasa 1,000 kabahayan ang nadamay sa sunog. Ayon naman sa Bureau of Fire Protection, kakulangan ng tubig at gawa sa light materials ang mga bahay, kaya pahirapan ang pag-apula sa apoy. Nasa 66 na truck ng bumbero, 4 na barko at 2 helicopter ng Philippine Air Force ang dineploy para tumulong sa pag-apula sa sunog. Tumulong din ang Philippine Coast Guard sa operasyon. Nagsimula ang sunog mag-aalas 8 ng umaga. Dineklara namang fire out pasadong alas 2 ng hapon. Pansamantala namang tumuloy sa Delpan Evacuation Center ang mga apektadong residente ng Isla Puting Bato. Nakapagtala ng kabuuang 340,860 dengue cases ang Department of Health sa Pilipinas mula po January 1 hanggang November 16 ngayong taon. Mas mataas ito ng 81% kaysa sa naitalang kaso noong taong 2023 na 188,574 cases ng dengue. Subalit, ayon sa tala ng ahensya, mas mababa naman ang mga nasawi nitong 2024 na 0.26% kumpara sa 2023 na 0.34%. Patuloy naman ang panawagan ng DOH sa publiko na panatilihing malinis ang mga lugar kung saan madalas pinamamahayan ng mga lamok para magparami. Balik Pinas na ang 75 Pilipino mula Lebanon ayon sa ulat ng Department of Migrant Workers o DMW. Dumating ang panibagong batch ng repatriated Filipinos sa Ninoy Aquino International Airport nitong linggo. Batay sa datos ng DMW, umabot na sa 1,161 overseas Filipino workers o OFW at 52 mga dependents mula Lebanon ang nakabalik na sa Pilipinas. Makatatanggap ang mga umuwing OFWs ng tulong pinansyal mula sa DMW, Department of Social Welfare and Development at education vouchers mula sa TESDA.
Bibigyan din ng libreng psychosocial services ang mga Pilipinong nakararanas ng trauma dahil sa hidwaan sa Lebanon at ng pang-aabuso mula sa kanilang mga employer. Asahan po ang pisong dagdag presyo sa mga produktong petrolyo bukas, November 26. Batay sa advisories ng oil industry firms, itataas nila ng piso at 15 sentimos ang presyo sa kada litro ng gasolina. Piso at 10 sentimos naman ang dagdag nila sa presyo ng kada litro ng diesel, habang 80 sentimos naman ang dagdag sa presyo ng kada litro ng kerosene o gas. Susunod, Japan at US bumuo ng missile plan kung sakaling lumala ang tensyon sa pagitan ng Taiwan at ng China. Russia nag-alok na babayaran ng utang ng mga bagong sundalo sasali sa gyera sa Ukraine. At mga kaso ng norovirus sa United Kingdom inaasahang tataas ngayong holiday season. Mga detalye ng mga balitang yan sa pagbabalik na Mata ng Agila International. It is a signal to the world that we are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Matatag ang paninindigan. Matapang sa pagresponde. Matapat sa paglilingkod. Patikang tagapagbalita. Mata natin sa balitaan. Alex Santos kasama gabi-gabi sa Mata ng Agila Primetime. Layunin ng pinagsamang sandatahan ng Estados Unidos at Japan ang magkaroon ng emergency plan para sa Taiwan dahil sa banta ng China. Kabilang sa nasabing plano ay maaaring pagpapadala nito ng missile unit sa Nansei Island sa Kagoshima at Okinawa Prefecture sa Japan. Ayon sa mga opisyal ng US, ang US Marine Corps Marine Littoral Regiment na mayroong High Mobility Artillery Rocket Systems o HIMARS at iba pang karagdagang armas na maaaring gamitin pangontra sa pag-atake ng China ay idedestino sa Nansei Islands. Dagdag pa rito ang pagpapadala ng Mid-Range Capability o MRC missile systems sa iba pang base militar sa Pilipinas. Mayroon ding plano ang US na maglagay ng kagamitang handang kumalaban sa space, cyberspace at electromagnetic waves sa ating bansa. Nakatakda bumisita si Taiwanese President Lai Ching-te sa kanyang mga kaalyado sa Pacific Islands sa katapusan ng buwan. 赖总统出访的顺序是马绍尔群岛共和国、土瓦鲁以及帛琉共和国3个太平洋友邦。新闻提问，想请教一下，因为大家很关注说这一次是赖。 Sa inilabas na itinerary ng Pangulo ay nakatakda siya makipagpulong sa Republic of the Marshall Islands, Tuvalu at Republic of Palau. Ang tatlong nasyon sa Pacific Islands ay kabilang sa 12 bansang mayroong formal na diplomatic ties sa Taiwan. Noong huling linggo ay kumalat ang balitang nagbabalak dumaan si President Lai sa Hawaii o Guam sa kalagitnaan naman ng naturang Pacific Island Tour. Tumanggi namang magbigay ng komento ang kanyang opisina kung bibisita ba ito sa Estados Unidos o makikipagkita ba siya sa kahit anong ahensya ng Estados Unidos sa gitna ng kanyang presidential trip.
Kadalasan po kasi ay ginagamit ng Taiwan ang mga foreign visits na ito para makipag-consult sa Estados Unidos na tumatayong pinakamalaking international backer at arms supplier ng Taipei. 那么相关过境的安排我们都在仔细的规划中，目前呢也不方便向各位透露。不过呢，我们有几个原则是非常重要的。第一个，我们一定注意安全；第二个，我们要注意尊严；第三，我们要便利；第四，当然我们会注重比较舒适的一个行程。那么目前能够讲的大概是目前这样。 Absuelto sa kasong forcing witness to commit perjury, si Lee Jae Myung ang leader ng opposition ng South Korea. Pinasalamatan ni Lee ang Seoul Central District Court dahil sa pagbabalik-an niya ng korte ng katotohanan at katarungan. Pinuri ng mga taga-suporta ni Lee ang desisyon ng korte. Ngunit hindi pa tapos ang pakikipagbaka ni Lee sa korte dahil nahaharap pa rin siya sa ibang kaso gaya ng bribery at $1 billion property development scandal. Samantala, nilagdaan ni Russian President Vladimir Putin ang batas na magpapatawad sa utang ng nais maging bagong sundalong sasabak sa gera nila sa Ukraine. Ipinapakita nito ang agarang pangangailangan ng Moscow ng karagdagang tauhan sa halos 3 taong digmaan ng dalawang bansa. Ayon sa Russian State News Agency na Interfax, pinapayagan ng bagong batas sa mga bagong sundalong pumirma ng 1 taong kontrata upang burahin ang kanilang utang na aabot hanggang sa $76,000. Sakop din po ng batas sa mga utang na napasa ilalim sa kautusan ng korte para sa koleksyon at multa sa kasong ipinataw bago ang Disyembre 1 ngayong taon. Kasama rin sa benepisyo ang mga utang ng asawa ng mga bagong sundalo. Samantala, ipinakita ng Ukraine Security Service ang kapinsalaang dulot ng bagong experimental ballistic missiles ng Russia na tumama sa isang pabrika sa lungsod ng Dnipro. Ang bagong missile ay nagdulot ng takot sa international community dahil sa posibilidad na lalo pang lumaki ang gyera sa Ukraine. Binigyan din rin ni incoming U.S. National Security Advisor Mike Waltz na nais ng administrasyon ni President-elect Donald Trump na maihatid kaagad ang magkabilang paniga sa isang pagpupulong. Makikipagpulong ang Ukraine sa mga kaalyado nito kaugnay sa pagdevelop ng bagong air defense systems. Ayon kay President Volodymyr Zelensky, ito ang natural na tugon sa pag-atake ng Russia gamit ang bagong experimental ballistic missiles. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Zelensky na nakikipagpulong na si Ukraine Defense Minister Rustem Umerov sa kanilang mga kaalyado kaugnay sa pagbuo ng bagong air defense systems na kayang protektahan ang kanilang bansa mula sa panibagong banta ng Moscow. Iginiit din ni Zelensky na sa oras na ginamit lamang ni Putin ang pinakabagong pag-atake sa kanilang bansa, hindi para magsagawa ng isang missile test kundi para takutin ang Kiev, ang naturang aksyon ng presidente ay maaari ng maituring na isang international crime. Pinasalamatan naman ni Zelensky ang mga bansa na tumugon sa kanilang laban sa kabila ng panibagong pag-atake ng Russia. Від липня минулого року по цей місяць 321 об'єкт інфраструктури наших портів був пошкоджений ударами російських ракет та іранських дронів. Більше 20 суден, звичайних цивільних суден, було також під ударом, було пошкоджено. І це ми говоримо про судна інших країн. Це не про українські судна. And especially for your general. Ginawa ni Zelensky ang pahayag matapos pakawala ng Russia ang bagong Oreshnik missile noong nakaraang linggo sa Dnipro region ng Ukraine. Samantala, nauna naman ang sinabi ni Russian President Vladimir Putin na ipagpapatuloy ng Russia ang pagsasagawa ng testing sa bagong missile na hindi anya kayang harangin ng isang air defense system. Добавлю, что противодействия такой ракете, средств ее перехвата на сегодняшний день в мире нет, не существует.
И еще раз подчеркну, испытания новейшей системы мы будем продолжать. Необходимо наладить серийное производство. Будем считать, что решение по серийному производству этой системы принято. Да, собственно говоря, оно практически организовано. Имея в виду особую силу этого оружия, ее мощь, она будет поставлена на вооружение именно в ракетные войска стратегического назначения. Inaasahang tataas ang bilang ng norovirus cases sa United Kingdom ngayong malapit na ang holidays. Ano nga ba itong norovirus? Mula sa London, England, Leslie Borbon para sa balita. Ngayong malapit ang holidays, nagbabala ang United Kingdom Health Security Agency o UKHSA na tataas ang norovirus cases sa UK. Ayon sa datos ng gobyerno, tumoble ang bilang ng norovirus cases na kilala rin sa tawag na winter vomiting bug. Mula sa 216 cases ay umakyat na ang bilang ng nagkakasakit ng norovirus sa 416 cases. 87% ng mga nagpositibo sa norovirus ay dahil sa variant na GII.17. Naobserbahan din ng mga health experts na mas mataas ng 10% kumpara sa 5-year average ang bilang ng norovirus outbreaks sa mga ospital nitong 2024 to 2025 season. Sinabi rin ng ilan na posibleng mas mataas pa ang actual case numbers batay na rin sa positive laboratory reports at suspected norovirus cases ng National Health Service. May ilan din anilang nagkakasakit ng winter vomiting bug ang hindi naman nagpapatingin sa mga doktor at gumagaling na lamang sa kanilang mga bahay. Ang mga nagpapagaling naman sa mga ospital ay kailangang i-isolate sa single rooms o wards para hindi kumalat ang norovirus. Karamihan sa mga infected patients ay nakararamdam ng pagkahilo, diarrhea, pananakit ng tiyan at ulo, lagnat at pagsusuka. Nananawagan ang ilang epidemiologists na kung makaranas ng diarrhea at pagsusuka ay huwag na munang pumasok sa trabaho o eskwelahan ng 2 araw. Anila, hintayin munang mawala ang mga sintomas ng norovirus. Ang mga nagpositibo sa sakit ay huwag na munang magluto o maghatid ng pagkain para sa ibang tao para maiwasang kumalat ang virus. Payo ng health experts, ugaliing maghugas ng maligamgam na tubig gamit ang sabon para mapigilan ang norovirus outbreak sa United Kingdom. Ito po si Leslie Borbon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Magsasagawa ang Iran ng nuclear talks kasama ang France, Germany at United Kingdom ngayong linggo. Inanunsyo ang dialogo sa gitna ng tumitinding pangamba ukol sa nuclear program ng Tehran. Inanunsyo ng Iranian Ministry of Foreign Affairs ang pagpupulong na ito na nakatakdang gawin sa Biyernes habang kinumpirma rin ito ng mga opisyal ng UK. Ayon kay Ismail Baghei, tagapagsalita ng Iranian Foreign Ministry, tatalakayan ng iba't ibang usapin ukol sa rehiyon at international community bilang isa sa mga isyong tatalakayin ang Palestine at Lebanon, gayon din ang kasalukuyang nuclear program ng Iran ayon sa ulat ng International Atomic Energy Agency o IAEA. Wala pang pahayag ang parehas na bansa kung saan idaraos ang nasabing pulong. Nakatakdang tanggapin ni Turkish President Tayyip Erdogan sa NATO Secretary General Mark Rutte sa Ankara ngayong Lunes upang talakayin ang mga kaganapan sa digmaan sa Ukraine. Kamakailan lamang ay inatake ng Moscow ang Ukraine gamit ang isang bagong hypersonic medium-range ballistic missile itong Huwebes bilang tugon po yan sa paggamit naman ng Kiev ng mga US at British missiles laban sa Russia. Ang Turkiye ay may kaalyado sa magkabilang kampo ng giyera at patuloy na nananawagan para sa isang ceasefire mula pa noong simula ng digmaan halos 3 taon na ang nakalilipas. Gayunpaman, noong nakaraang linggo, binatikos ni President Erdogan ang desisyon ng US na payagan ng Ukraine na gumamit ng missile sa loob ng Russia na aniya ay lalo lamang magpapalit
pagpapalala sa labanan. Bukod sa usapin ng digmaan sa Ukraine, tatalakayin din ni Erdogan at Rikki ang pagtanggal ng mga hadlang sa defense procurement sa pagitan ng NATO allies at ang laban kontra terorismo. Labis na nababahala ang World Health Organization o WHO sa ginawang airstrike ng Israel sa paggamutan ng Gaza. In North Gaza, the Al-Auda hospital remains under siege since Sunday. Inside, 148 hospital employees, including administrators, health workers, cleaners, and volunteers, along with 22 patients and their companions, remain trapped. This is the second time Al-Auda Hospital has been besieged since the beginning of the conflict. During the war, the hospital has suffered significant losses, including the deaths of 14 employees and injuries to dozens more. Ayon kay Director General Tedros Ghebreyesus, lubhang nakakabahala ang kalagayan ngayon ng mga pasyente at manggagamot ng Kamal Adwan Hospital. Ang nasabing mga pag-atake ay nagresulta sa pagkasira ng electricity generator kung saan doon nakasalalay ang operasyon ng paggamutan. Nanawagan din ito sa Israel na napapanahon na ang pagtugon sa ceasefire. Bukod sa Gaza ay kinabahala rin ng WHO ang pagdami ng mga paggamutan na tinatamaan ng airstrikes ng Israel sa Lebanon. Intense hostilities near Kamal Adwan Hospital have compromised its ability to provide care and made it harder for patients to reach. These are the only two functional hospitals remaining in northern Gaza. Ensuring their ability to deliver health services is imperative. Base sa datos ng WHO, mayroon ng mahigit 200 nasawing health sector workers habang nasa mahigit 300 naman ang mga manggagawa ng paggamutan ang sugatan. Nagtamo ng matinding pinsala ang nasa 40 ospital kung saan 8 dito ang hindi magagamit at mayroong 249 na mga ambulansya ang natamaan ng airstrikes. Una rito ay nagpalabas ang Israel military ng emergency evacuation sa mga Lebanon o sa Lebanon dahil sa patuloy ang kanilang ginagawang pag-atake. Inaasahang magwawagi si left-wing candidate Yamando Orsi sa runoff election ng Uruguay para sa pagkapangulo. Natalo ni Orsi si Alvaro Delgado ng ruling National Party sa isang mahigpit na labanan kahit na ipinakita ng mga survey na patas ang laban ng dalawa bago ang eleksyon nitong linggo. Nagdiwang ang mga taga-suporta ni Orsi sa kabisera ng Montevideo habang unti-unting lumilitaw ang mga opisyal na resulta. Kahit bago pa man ihayag ang opisyal na resulta, inamin na rin ni Delgado ang pagkatalo at kinilala ang tagumpay ni Orsi. Ang panalo ni Orsi ay magbabalik ng Broad Front Coalition sa kapangyarihan sa Uruguay matapos matalo ng isang right-wing coalition taong 2019. Handa ang mga mamamayan ng Mexico na tanggapin ang plano ni US President-elect Donald Trump na ipatupad ang mass deportation ng mga illegal migrants sa Amerika. Si Kathleen Gao po para sa detalye ng balita. Noong Huwebes, sinabi ni Pangulong Claudia Sheinbaum ng Mexico na may plano ito kung paanong tatanggapin pa uwi ang mga madedeport na Mexicans mula sa Estados Unidos. En caso de que hubiera deportaciones, nosotros vamos a recibir a las y los mexicanos y tenemos un plan para ello, pero vamos a trabajar previo a ello en demostrar que no tienen por qué deportarse a nuestros connacionales que están del otro lado de la frontera, que al contrario, benefician incluso a la economía de los Estados Unidos. Ngunit bago mangyari ang deportation, sinabi ni Sheinbaum na ipaliliwanag nila sa Estados Unidos kung gaano kahalaga ang Mexican sa US at hindi kailangan i-deport ang mga tao. Evidentemente no estamos de acuerdo en que se trate a los migrantes como criminales. Para eso existen las instituciones de justicia en cualquier lugar del mundo.
Y por eso ayer hice un especial énfasis y lo vamos a seguir haciendo. Y lo tenemos cuantificado y lo vamos a presentar en su momento públicamente cuando tengamos las reuniones con el equipo del presidente Trump, de la importancia del trabajo que realizan las y los mexicanos en Estados Unidos. ¿Cuántos recursos pagan en impuestos? El trabajo que realizan, que es de primera, la necesidad de los Estados Unidos de esos trabajadores y esas trabajadoras. Nangako si President-elect Donald Trump na babanatan nito ang imigrasyon sa bansa at maglulunsad ng mass deportations matapos niyang manumpa sa 20 ng Enero. Bilang Pangulo, maaari niyang tawagan ng US military pati na diplomats mula sa ibang bansa upang tuparin ang pangakong ito. Ayon kay Vice President-elect J.D. Vance, iniestimang nasa 1 milyong tao kada taon ang madedeport palabas ng US. Samantala, binigyan diin ni Sheinbaum ang kahalagahan ng karapatang pantao pagdating sa migrasyon. Anya, kailangan nito ang maselang pagbabalanse. Sa kasalukuyan, 2 caravans ng migrants ang naglalakbay ngayon papuntang US border mula sa southern Mexico. Kathleen Ga para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, 17 patay matapos mahulog sa bangin ang isang school bus sa Peru. Chinese robot kayang magbuhat ng 35 pounds gamit ang isang kamay. At pang-apat na F1 Championship win ni Max Verstappen. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng mata ng Agila International. Pasasalamat sa inyo mga ka-Net25 dahil umabot ng 1 milyon ang mga subscriber ng Net25 YouTube channel. Let's subscribe together here on Net25. Umapaw ang mga ilog at iba pang daluyan ng tubig sa Sonoma County, California dahil po yan sa matinding pagbaha dulot na walang tigil na pag-ulan. Narito ang detalye mula sa report ni Pearl Rogacion. Ilang araw nang binabaha ang mga residente ng Santa Rosa, California dahil sa walang pahingang pagbuhos ng ulan dulot ng atmospheric river.
Ang delubyo ay naging dahilan ng matinding pagbaha at pagtumba ng mga puno at poste ng kuryente. Ilang mga residente ang nawalan ng kuryente dahil sa mga aksidenteng ito. At para sa mga residente tulad ni John Els na matagal ng retirado, ang mga pagbaha ay tunay na nakakatakot. We're very nervous. This tree that came down, we had our eye on it for a while now, and sure, lo and behold, it came down. There's a bunch of other trees in the area that we're nervous about. There's just been so much rain. The ground is saturated. Ayon sa mga matagal nang naninirahan dito, hindi naman katakataka ang pagtaas ng tubig sa mga creek. Pero ngayon lang anya sila nagkaroon ng ganito karaming pag-ulan sa ganitong buwan. Ayon sa mga opisyal, tumanggap na ng 10 pulgada ng ulan ang Santa Rosa at inaasahang tataas pa. Pearl Rogasyon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sa halip na destinasyon ng school trip, ang napuntahan ng isang school bus sa Peru ay bangin. Ang binagsakan nito na ikinasawi naman ng 17 katao. Ayon sa lokal na ulat, kabilang sa namatay ang isang 2 taong gulang na bata at 5 mga kabataan, habang hindi bababa sa 40 ang sugatan. Tinukoy naman ng state government ng Peru bago ang insidente ay bumangga ang school bus habang sakay ang 57 katao sa isang van at dumiretso sa bangin. Mahigit 20 metro ang lalim ng bangin dahilan ng marami ang nasawi sa insidente. Pinag-iingat sa pagmamaneho ng Public Prosecutor's Office ang mga sasakyang bumabiyahe dahil ang pangunahing sanhi ng mga aksidente sa Peru ay overspeeding at reckless driving. Kaagad na inilikas ang 75 katao sakay ng isang Russian plane sa Antalya Airport matapos mabalot ng apoy ang nasabing aircraft. Iniulat ng Transportation Ministry ng Turkey na ligtas at nasa mabuting kalagayan ang lahat ng pasahero at crew ng Azimuth Airlines flight. Batay sa pahayag ng ministry, tumawag ang piloto ng flight ng isang emergency call para apulahin ang apoy sa eroplano bandang 9:34 ng gabi. Sa kasalukuyan ay ginagawa na ang lahat ng makakaya ng airport authorities para alisin ang nasunog na aircraft sa runway. Hindi pa batid kung ano ang sanhi kung bakit nasunog ang aircraft. Pansamantala namang sinuspinde ng paliparan ang lahat ng arrival flights sa nasabing airport. Nailigtas sa isang lifeguard ang isang nalulunod na bata sa swimming pool sa Hard Rock Cafe sa Penang, Malaysia. Sinusubukan ng bata na itaas ang ulo nito para makahinga at huwag malunod sa tubig. Pero hindi napansin ng pamilya at kaanak nito na nalulunod na pala ang batang babae sa pool. Agad na tumalon sa swimming pool ang lifeguard nang makita ang nalulunod na bata. Nagtrending online ang kabayanihang ginawa ng lifeguard. Sa katunayan, nasa 3.2 million views and counting na sa TikTok ang pagkakaligtas na ginawa ng lifeguard. Payo naman ng ilang netizens ay dapat iwasang magsama ng bata sa mga swimming pool. Kung hindi kayang iwasan ay dapat bantayan ng mga magulang ang kanilang mga anak sa pool. Inaresto at kinasuhan ng US law enforcement ang isang palaboy na lalaki sa Florida. Inakusahan ito sa tangka umanong pambobomba sa New York Stock Exchange. Si Jessica Bautista po para sa balita. Ayon sa federal officials, isang empleyadong undercover ang nag-record sa suspect na si Harun Abdul Malik Yener na sinasabing, "Pakiramdam ko ako si Bin Laden." Ayon sa isang FBI affidavit, trinano ni Yener na magpasabog ng bomba sa labas ng stock exchange sa Wall Street sa Manhattan. Si Yener ay isang unhoused na taga Coral Gables sa Florida. Ang affidavit ay kasunod ng isang criminal complaint laban kay Yener sa planong pagwasak ng isang gusaling ginagamit sa interstate commerce gamit ang pasabog. Ayon sa FBI, nagpahayag din ang suspect ng planong sumali sa right-wing militias, gayon din ng mga sentimyentong laban sa pamahalaan. Si Yener ay sinimulang imbestigahan ng FBI noong Pebrero matapos makatanggap ng tip na nag-iimbak ito ng mga gamit pambuo ng bomba. Natagpuan ng FBI ang ilang guhit sa paggawa ng bomba, circuit boards at iba pa.
Ayon sa undercover employees, naghahanda si Jenner na bumuo ng bomba na magre-reboot o magre-reset sa gobyerno ng US. Kasama na rito ang gagamitin daw para sa stock exchange. Dagdag ng undercovers, gusto ni Jenner ng isang napakalakas na bomba na papatay sa lahat ng nasa gusali. Jessica Bautista para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Binatikos ngayon online ang bagong brand at logo na inilabas ang British luxury car brand na Jaguar. Agaw pansin sa inilabas na promotional video mga modelo na nakasuot ng makukulay na mga outfit. Giit ng mga netizens ay sasakyan ang ibinebenta nila, ngunit wala ito sa mismong video at mas nangingibabaw rito ang mga tao. Dagdag pa nila ang video ay nagbibigay ng maling mensahe para sa mga mamimili at isang malaking pagkakamali na palitan ng dati nitong brand. Bukod rito, ang pagbabago ng brand ay isa sa mga pangunahing hakbang ng mga kumpanya para mapataas ang kanilang benta o kaya'y bagong produkto. Samantala, nakatakdang ilabas ang buong detalye ng bagong brand sa December 2 na gaganapin sa Mimao Art Week. Kabilang sa dapat abangan mula rito ay ang bagong electric GT model Jaguar car bilang bahagi ng kanilang all-electric cars. Nakuha na ni Red Bull F1 racer Max Verstappen ang kanyang pang-apat na sunod-sunod na F1 Championship sa pagtatapos ng Las Vegas Grand Prix. Nagsimula ang Red Bull frontrunner sa pang-5 posisyon sa simula ng race, ngunit umarangkada na siya sa second place noong 10th lap ng Grand Prix. Siya ang nagtapos ng 5th place, ngunit kinailangan lang niyang matapos sa harap ng kanyang closest competitor upang maiuwi ang kabuuang kampyonato sa series. Ang kanyang pinakamalapit na kalaban sa puntos, si Lando Norris ng McLaren, ay nagtapos ng 6th kung kaya't napunta na sa Red Bull ang overall victory nang may 2 karera pa ang natitira sa season. Natapatan na ni Max Verstappen ang mga katulad ni Michael Schumacher, Lewis Hamilton, Juan Miguel Fangio, Alain Prost at Sebastian Vettel bilang kampyong may 4 driver titles sa kanilang kabuuang karera. Samantala, naitawid po ng Gilas Pilipinas ang pangalawang window ng FIBA Asia Cup qualifiers nang walang talo. At tila gumawa ng good impression sa mga fans ang pinagsamang performances ni Kai Soto at Junmar Fajardo. Narito po si Vin Pascua para sa balita. Tinambakan ng Gilas Pilipinas ang Hong Kong 93-54 para mapanatili ang kanilang perfect record sa second window ng FIBA Asia Cup 2025 qualifiers. Mula sa umpisa ay minanduhan ng Gilas Pilipinas ang laro kung saan ginamit nila ang tangkad ni Kai Soto at Junmar Fajardo para mapalayo ang kalamangan ng Gilas. Ito na ang huling laro ng Gilas sa bansa para sa Window 2 at makuha ang 4-0 na record sa Group B. Dahil sa panalo ay tiyak na ang pagbabalik ng Gilas sa FIBA Asia Cup sa Saudi Arabia. Tanging si Dwight Ramos ang hindi nakapaglaro dahil sa calf injury. Nanguna sa panalo ng Gilas si Carl Tamayo na nagtala ng 16 points at 5 rebounds habang merong 13 points, 3 rebounds at 3 assist si Justin Brownlee habang merong 12 points, 15 rebounds at 2 blocks si Kai Soto. Susunod na laban ng Gilas ay sa third window ng FIBA Asia Cup qualifiers na gaganapin sa Pebrero 20 laban sa Chinese Taipei at New Zealand naman sa Pebrero 23. Para sa Balitang Sports, Vin Pascua para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Itinampok ng Shanghai Kepler Robotics ang panibago nitong humanoid robot na kaya magbuhat ng 35 pounds gamit lamang ang kanyang nag-iisang kamay.
Kilalanin ng Forerunner K2 ang latest lineup ng Kepler. Ang disenyo nito ay nagmula sa predecessor nito na K1. Ayon sa Chinese firm, gumagamit ng Nebula Artificial Intelligence System ang K2 kung saan ay itinuturing bilang advanced technology ng Kepler. Inaasahang magagamit ito sa pabrika lalo na partikular sa mga storage facilities. Ang panibagong labas na model ng Kepler ay nagsisilbing simbolo para sa pag-usbong ng ganitong uri ng teknolohiya. Ibinida ng researchers at engineers ng the Korea Institute of Machinery and Materials ang isang high-tech na gulong na tinawag ng marami na morphing wheel. Kaya ng gulong na ito na umakyat ng mga hagdanan at dumaan sa mga mababatong lugar. 저희가 최초로 공개한 기술은 이제 강성이 실시간으로 변환되는 휠 기술이 되겠습니다. 보통 이제 휠은 장애물을 넘어갈 때는 이제 안 좋은 점이 있고 평지에는 굉장히 장점이 있었는데 저희 휠은 평지에서 휠이 장점을 가지고 가면서 장애물을 넘어갈 때만 휠이 말랑하게 바뀌는 새로운 기술이라고 할 수 있겠습니다. Ayon kay Song Sung-hyuk, limitado ang traditional wheels dahil nagagamit lamang ito sa mga flat surfaces. Pero ang morphing wheels ay pwedeng ikabit sa anumang mobile platform o robotics. 산업 현장에서도 이런 로봇이 아직은 주행하기에 완벽하게 세팅된 환경이 아니면 장애물들이 많이 있을 수 있고요. 이런 장애물들을 저희 휠을 사용하면은 굉장히 쉽게 극복을 하면서 작업까지 안정적으로 할 수 있게 되기 때문에 거기에서 장점이 생긴다고 볼 수 있을 것 같고요. 그리고 Nagsampa ngayon ng kaso ang dating girlfriend ng actor na si Jonathan Majors kaugnay sa reklamong assault at defamation. Matatandaan na taong 2023 nang hatulan si Majors ng kasong domestic abuse at assault and battery laban sa dati niyang kasintahan na si Grace Jabari. Dagdag pa rito ay inatasan naman siya ng korte na sumailalim sa isang domestic violence counseling. Kasunod nito ay nagpasa naman ang mga abogado ng dalawang partido ng joint notice na naglalaman ng kanilang napagkasunduan. Ayon sa dokumento, ang lahat ng reklamo sa akusado na may nakasulat ay pinapawalang bisa na kasama na ang naging epekto nito. Kaugnay ng kaso ay natanggal naman si Majors mula sa kanyang management, PR Films at maging sa Marvels. Samantala, nakatakda sana siyang maging pangunahing kontrabida sa Avengers The Kang Dynasty na ngayon ay pinalitan na ng bagong Marvel movie na Avengers Doomsday. Malungkot naman pong balita para sa mga fans ng game shows. Pumanaw na po ang original na host ng Wheel of Fortune na si Chuck Woolery sa edad na 83. Kinumpirma ni Mark Young, ang podcast co-host at kaibigan ni Woolery sa isang electronic mail na pumanaw ang television host sa loob ng kanyang tahanan sa Texas, USA. Higit sa show na Wheel of Fortune ay kilala rin si Woolery sa iba pang palabas katulad ng Love Connection at Scrabble dahil na rin sa kanyang husay sa pagiging isang host. Nagsimula ang career ni Woolery sa musika kung saan ay tumulong siya sa pagsusulat ng mga awit ng folk pop band na The Avant-Garde. Biggest night, yan ay matapos maiuwi ng ilang mga K-pop artists ang mga bigating awards sa 2024 Mama Awards. Hakot Award ang K-pop group na 17 para sa Best Male Group, Visa Artist of the Year, Visa Superstage at Album of the Year. Sinundan ito ng aespa na nanalo ng Visa Song of the Year, Best Female Group at Best Dance Performance Female Group, Best Music Video at Best Choreography. Wagi bilang soloist si Jennie, ito ay matapos niyang makuha ang Best Dance Performance Female Solo, habang si Jungkook naman para sa Best Dance Performance Male Solo at Best Male Artist. Bukod rito ay matagumpay din na nanalo para sa Best New Male Artist ang TWS at Best New Female Artist naman para sa Elite. Kasama rin sa listahan ng mga nagwagi ay si Rosie at Bruno Mars para sa Global Sensation, IVE para sa Global Performance Award.
sharing is caring. Dahil nagbigay ngayon ng donasyon ang miyembro ng BTS na si Jimin ng higit sa 75,000 dolyar para sa mga sundalo sa South Korea. Ayon po sa Chungman Community Chest of Korea, ay nagbigay ng tulong si Jimin para sa pondo ng Patriotic Devotion Comradeship. Dagdag pa nila ay isa na sa mga natatanging miyembro ng organization Prestigious Honor Society si Jimin dahil sa kanyang ginawang pagtulong. Paliwanag nila ay ang ama ni Jimin ang nag-ayos at nagbigay ng donasyon dahil ito ay kasalukuyang nasa ilalim ng military service. Gagamitin ang pondo na ibinigay para sa mga pang-araw-araw na gastusin ng mga sundalo, medical aid at mga scholarship para sa kanilang mga pamilya. Samantala, matagal nang nagbibigay ng tulong at donasyon si Jimin para sa taunang scholarship ng mga estudyante na nasa Busan, Jeonnam, Chongbuk at Gyeongnam. Matapos pangunahan ng Earthshot 2024 Awards ay naging abala si Prince William sa pagbisita sa iba pa niyang mga inisyatibo. Si Donna Diciembre para sa detalye. Bumisita si Prince William sa isang homeless center sa Northern Ireland ngayong linggo. Tinanong ng prinsipe ang Simon community kung ano-ano ang mga inisyatibo nito upang maiwasan at mawakasan ang kawalan ng tirahan o pagiging isang homeless ng mga tao roon. Layon din ng proyektong ito na matulungan at mabigyan ng magandang kinabukasan ang mga kabataan doon na walang matirhan. Nagpunta rin si Prince William sa Ulster University at nakipag-usap sa mga estudyanteng nag-aaral sa Creative Industries Institute. Tinanong niya ang mga estudyante at school administration tungkol sa pagsisikap nila upang gawing isang global leader of creative excellence and innovation ang Northern Ireland. Ayon sa lokal na ulat, dapat ay noon pang Mayo pupunta si Prince William sa Northern Ireland pero na-postpone ito dahil sa general election sa United Kingdom. Donna Diciembre, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Samantala na ibenta po ngayon sa halagang 6 na milyong dolyar ang isang saging na naka-duct tape sa isang puting pader. Agaw pansin sa Sotheby auction ang saging sa pader o comedian na ginawa ng Italian artist na si Mauricio Cattelan. Dagdag pa rito ang artwork na saging ay unang inilabas noong taong 2019 sa Art Basel, Miami Beach na may halagang $1.5 million. Ayon sa Head of Contemporary Art for the Americas na si David Galperin, ito po ang kauna-unahang art fair ni Cattelan sa loob ng 15 taon. Anya ay inalis muna nila ang saging dahil ito ay pinagkakaguluhan at sa pangamba na may kumuha o kumain dito. Samantala, umani ngayon ng iba't ibang komento mula sa mga artists at tao ang saging mula sa ibang artworks. Naku, alam mo ba, Rikki, ang sabi nung nakabili, ang gagawin niya daw dyan sa piece na yan ay kakainin niya. Sarap talaga. Oo, kasi daw bilang para mag-participate daw siya doon sa yung art movement na yan, yung statement ng artist. Totoo ba yan? Oo, totoo. Dapat i-video niya yung kanyang sariling kinakain ng saging. At bilisan niya kasi maiitim-itim na yung balat mo overripe. Pero di ba like sabi nga nila, di ba ang art daw talaga habang tumatagal ay nagtataas ang presyo. Malay mo kapag itim na yung saging. Ibang klaseng art ibang naman yan. nag-evolve na yun into something else or something more. Diba? And you know, beauty is in the eye of the beholder. Totoo yan. So just like art, ayan, di ba, parang mali mo sa nakabili. Talaga napakaganda naman talaga para sa kanya and ng sometimes saging yan. in the stomach. O yun lang. Oo, nako. At ano mangyayari doon pagkatapos? Naku, ayoko nang sundan kung saan mapupunta yung saging pagkatapos ng lahat natin. Bahala na. Sa kanya naman na yun, ano? Talaga naman, art is really about
appreciation, lalo na Totoo yung yan. mga patrons. At iba-iba tayo ng matatama ka nga. Diba? Kaya naman talagang happy tayo ngayong Monday na ito. Happy Monday, Nina! Kaya nakakingiti nga parang saging na ganun, di ba? Oo nga, sakto. No? Happy Monday, Direct Mads. Ayan, no? Happy din si Direct. Panayang senya. Ayan po. At tandaan nyo ha, mula Lunes, hindi lamang Monday, mula Lunes hanggang Biyernes, narito kami ni Nina para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Happy Monday again, everybody. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako naman si Nina Rikki, Alagao, Flores. Happy first day of the week din po sa inyo lahat. Ito ang mata ng Agila International. Para naman po sa mga iba pang balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Rikki. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for Net25 World News. On tonight's headlines. President Marcos Jr. issued a warning after Vice President Duterte's public death threat, claiming she ordered assassins to target him, his wife, and House Speaker if she were killed. Kung ganun na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? DHL cargo plane crashes at Vilnius airport, hitting a house, and one crew member is dead. And storm Bert slams Britain and Ireland with deadly mix of snow, rains, and winds, killing one person, disrupting transport, and leaving thousands without power. These stories and more as we bring you tonight's top developments from around the world. And the news starts now. A DHL cargo plane crashed while attempting to land at Vilnius airport in Lithuania early on Monday, killing one person aboard and injuring 3 others. No one on the ground was hurt. The plane, operated by Swift Air for DHL, had departed from Leipzig, Germany, and was approaching the airport at around 3:30 GMT when the incident occurred. This was the moment a cargo plane crashed as it came into land at Vilnius Airport, Lithuania on Monday morning, captured by security cameras. It skidded into a house and killed one person on board. The crew were injured, but no one on the ground was hurt, officials said. The scheduled flight was operated by Swift Air on behalf of DHL and had taken off from Leipzig, Germany. The plane was a Boeing 737-400, an airport spokesperson said. Police and prosecutors are investigating. But police said there was nothing to suggest an explosion preceded the crash. The Commissioner General Arūnas Paulauskas told reporters the possibility of terrorism couldn't be discounted. Germany is investigating several fires caused by incendiary devices hidden inside parcels at a warehouse in Leipzig earlier this year. British counter-terrorism police are also investigating a warehouse fire in July, caused by a package catching alight. Security officials told Reuters the exploding parcels were part of a test run for a Russian plot to trigger blasts on cargo flights to the United States. Media reports said those incidents, and one in Poland, were traced to parcels sent from Lithuania. Closer to home, where a dramatic political crisis is unfolding at the highest levels of government. President Marcos Jr. today issued a stern warning in response to what he called reckless and troubling threats against his life. And this comes after an extraordinary declaration by Vice President Sara Duterte, who publicly stated she had instructed an assassin to kill the president, his wife, and the House Speaker if she herself were killed. The Vice President... Ang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan. The Vice President's shocking announcement came during an online press conference Saturday. Though she cited no specific threats against her, the statement marks a severe escalation in the deteriorating relationship between two of the Philippines' most powerful political families. Kung ganun na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya
ang mga pangkaraniwan na mamamayan. The rift stems from Vice President Duterte's resignation from the cabinet in June and ongoing legislative scrutiny over spending while in office. The immediate trigger appears to be lawmakers' decision to detain her chief of staff during an investigation into alleged misuse of public funds. Justice Department officials have confirmed the Vice President will be summoned to appear before the National Bureau of Investigation regarding these threats, noting she doesn't have immunity from prosecution. The National Security Council has issued a statement emphasizing that the president's safety transcends political divisions. To protect our duly elected president, the premeditated plot to assassinate the president, as declared by the self-confessed mastermind, will now face legal consequences. And we are tapping our law enforcement agents to investigate on the whereabouts and the identity of this person and or persons who may be plotting against the president. So, hindi po namin to tinetake lightly when we receive the video clips nung sinabi nga ni Vice President Sara, nagkundak agad kami ng investigation. Dinedetermine namin whatever action, say criminal or whatever action that we will take against the Vice President, especially the person na sinasabi niya na inutusan na niya para ipapatay si President Marcos, the First Lady, and the Speaker. And this crisis comes amid broader tensions as the Marcos administration recently indicated its willingness to cooperate with International Criminal Court investigations into former President Duterte's controversial drug war, a shift that has further strained relations between the two families. Former President Duterte told the hearings he was solely responsible for the crackdown and has urged the ICC to hurry up on its probe. Hindi na sanang hahantong sa ganitong drama kung sasakodin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Tapos na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo at hindi hahadlangan. Imbis na diretsahang sagot, nililihis pa sa kwentong chicheria. Hangad ko na matuldukan na itong mga pangyayaring ito sa parang matiwasay at magdadala sa atin sa katotohanan. The father of a 19-year-old Australian woman who tragically died after drinking contaminated alcohol in Laos is calling on officials in the Southeast Asian country to take stronger action to prevent similar incidents. Mark Jones, the father of Bianca Jones, expressed hope that his daughter's death won't be in vain, emphasizing that young travelers should be able to enjoy their trip safely. Bianca fell ill in Vang Vieng, a popular tourist town about 2 hours from Laos' capital Vientiane. She passed away on November 21st after being transferred to a hospital in Thailand. A GoFundMe campaign has been launched to help cover the cost of bringing Bianca and her 19-year-old friend Holly Bowles back home. I would like to take this opportunity to urge the Lao government to investigate this to the fullest extent to make sure this incident doesn't happen again. We can't have the passing of our daughter's life not lead to change to protect others. Young men and women should be able to travel, create their own life experiences and be safe. We'll forever miss our beautiful girl and hope her loss of life has not been in vain. Our daughter was on the trip of a lifetime with one of her best mates. This was meant to be a trip full of lifelong memories and was to be the first of many. Bianca wanted to explore the world, meet new friends, lead and create change for good. Her life had just begun. She was a young woman that had a lust for life.
Sadly, Bianca's death is part of a larger pattern of fatalities in Vang Vieng, with 6 tourists, 2 Danes, 2 Australians, a Briton, and an American reported to have died after visiting the town. Russia's wartime austerity is reshaping one of its most cherished holidays. Multiple Russian regions are scrapping their traditional New Year celebrations, channeling funds instead to support military operations in Ukraine. And leading this shift, the eastern territories of Sakha and Buryatia have announced they will redirect their celebration budgets to the war efforts, with officials deeming lavish festivities inappropriate during what they call a crucial period. While children's events will continue as planned, the wave of cancellations is spreading. The Republic of Slovakia has canceled its fireworks display, opting instead to host special events for soldiers' children. Leningrad Oblast is reducing its celebrations, and Abkhazia may postpone festivities altogether. This marks the 3rd year running that Russia's New Year observances have been curtailed by the war. Speaking to troops, President Vladimir Putin praised their heroic service, pledging the nation's continuing support. Today, I would like to address our military personnel, to everyone who is on combat duty now, on the front line of the fight for truth and justice. You are our heroes. Our hearts are with you. We are proud of you and admire your courage. I know that right now you can feel the love of those who you love most and the powerful and sincere support of millions of Russian people, the support of the entire nation. We have repeatedly proven ourselves capable of solving the most challenging tasks, and we will never back down. For there is no such force in the world that could break us apart or make us forget the memory and the faith of our fathers or stop us in our development. The conflict, now in its 1000th day, continues to reshape daily life across Russia, from city squares to government offices, as the nation prioritizes its military campaign over traditional celebrations. On Moscow streets, residents are weighing in on how changes in U.S. leadership might affect the conflict. Конечно же, да. Победа Трампа, она для нас, безусловно, более перспективна с точки зрения завершения военных действий на Украине. Скорее всего, там не только Трамп все решает, а, соответственно, у него там есть под ним еще партия, которая ему это не даст. Поэтому я думаю, что ничего не изменится. Ну и президент, в принципе, он даже ему не особо-то как-то доверяет наш. Поэтому я думаю, что ничего не изменится. И ситуация ну да, и в мире это вряд ли что-то. Поэтому будем держаться своего курса. Ну, по крайней мере, я думаю, обстановка в мире улучшится, как я считаю, честно скажу. Меня больше политика не волнует, меня больше волнует рынок. Потому что я им занимаюсь и торгую с ним. From Baku, Azerbaijan, where tensions are mounting at the COP29 climate summit, developing nations have delivered a sharp rebuke to a newly adopted climate financing agreement, calling the $300 billion annual target grossly inadequate for addressing the mounting challenges they face from climate change. Take a look. We are extremely disappointed. Developing nations slammed a global climate financing deal as woefully insufficient, as delegates at the COP29 summit in Baku adopted a $300 billion annual target on Sunday to help them deal with impacts of climate change. I regret to say that this document is nothing more than an optical illusion. This, in our opinion, will not address the enormity of the challenge we all face. The agreement was clinched in overtime at the 2-week conference in Azerbaijan's capital. It commits rich countries to providing $300 billion a year by 2035 in climate financing. That's a boost from the previous deal of $100 billion annually by 2020. That earlier goal was met 2 years late in 2022 and expires next year. United Nations climate chief Simon Steele hailed the agreement as one that would keep the clean energy boom growing and urged developed nations to keep their promises this time. It has been a difficult journey, but we've delivered a deal. This new finance goal is an insurance policy for humanity amid worsening climate impacts hitting every country.
But like any insurance policy, it only works if premiums are paid in full and on time. The summit cut to the heart of the debate over the financial responsibility of industrialized countries to compensate others for worsening damage from climate change after their historic use of fossil fuels caused the bulk of greenhouse gas emissions. It also laid bare divisions between developing nations reeling from costs of storms, floods and droughts, and wealthy governments facing tight domestic budgets and surging geopolitical tensions. And yet we do feel that the result of today is actually exceptionally important. We are living in a time of truly challenging geopolitics, and we should simply not have the illusion that it will soon get better. Negotiations had been due to finish on Friday, but ran into overtime as representatives from nearly 200 countries struggled to reach consensus. Some developing countries and island nations walked out briefly in frustration on Saturday. The final deal also failed to set out detailed steps for how countries will act on last year's climate summit pledge to transition away from fossil fuels and triple renewable energy capacity this decade. Comments, anyone? It's a very difficult moment. There is half of the world just walk out, or a very important portion, and we need to engage deeply in negotiation. There is dissatisfaction from the South around the quantum and around some of the conditions that are in that text. I think that can be solved, but it requires political will and mobilizing. There should be a deal on a lot of things, right? We should be bringing in Article 6. We should be bringing in all these things. To place the whole COP on a very difficult discussion about finance and to say that there's no progress unless we agree on finance, I don't think is the right outcome. So let's get in what we can, and if we have to defer finance for another 3 months, let's do it. Delegates from 175 countries are meeting in Busan, South Korea for the 5th round of talks aimed at securing an international treaty to curb plastic pollution. But lingering divisions cast doubts on whether a final agreement is in sight. Mathay likeness for more. This is the 5th and likely final round of the talks. The previous discussions held in Ottawa, Canada in April ended without a path forward on capping plastic production. In a surprise move in August, the U.S. said it would back production caps. But that's in doubt now with the election of Donald Trump as president. In past, he has shunned any international agreements to slow or stop American oil and petrochemical output. Saudi Arabia and China have also opposed limits on plastic production. Meanwhile, at the talks in the port city of Busan, hundreds of environmental activists are pressing their case for stronger commitments to fight plastic waste. They staged demonstrations over the weekend and continue to make their presence felt. Greenpeace activist Graham Forbes says no one is immune from the effects of plastic waste. Plastic pollution is affecting every person on the planet, and Greenpeace research showed that in South Korea, recycling is never going to keep up with the amount of plastic that we produce, and so the only way to end plastic pollution is to reduce plastic production. Environmentalists say discarded plastic is harming human health, biodiversity, and climate. So how do we deal with it? Do we reduce production? Or do we mitigate the problem through waste management? American activist Frankie Arona says there's no point in looking at waste management solutions unless production caps are part of the discussion. And moves like that will likely upset the oil industry. We need to highlight and understand that all plastics is fossil fuels, all plastics is chemicals, and if we don't address the health impacts, then we're never really going to solve the plastics crisis. Arona says it's time to phase out things like single-use plastics. Australian climate activist Sam Kosar agrees with other environmentalists who say big oil has created the problem. We know that fossil fuel companies are responsible for the plastic crisis, but together with people power, we need binding regulation to hold them accountable. It's very important that we reduce plastic production, that we stop the dirty waste trade, and that we scale up reuse solutions. This international meeting will continue all week until Sunday, with delegates hoping to come up with a legally binding treaty
that addresses plastic pollution in the marine environment. And while all this talk goes on, the world's landfills continue to receive more plastic waste than ever. And even worse is plastic litter. Litter that is fouling streams, rivers, and the globe's oceans. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. A powerful winter storm named Bert has battered Britain and Ireland, causing widespread disruption and tragically claiming one life. In the UK, heavy snow, rain, and strong winds led to hazardous conditions. A man in his 60s lost his life after a tree fell on his car in southern England. Numerous roads, bridges, and railway lines were closed due to the severe weather. Even air travel was impacted, with the runway at Newcastle Airport temporarily shut down due to snow. Across the Irish Sea, Ireland bore the brunt of the storm's heavy rainfall. Significant flooding occurred in western coastal areas, making roads impassable and leaving tens of thousands of homes and businesses without power. The Irish Meteorological Service issued a red rain warning for parts of the country, signaling the most severe weather conditions. As Storm Bert continues to sweep across the region, authorities are urging people to stay safe and avoid unnecessary travel. And the news continues here on Net 25. We'll be right back. Let's turn now to the Middle East, where the violence shows no sign of letting up. Israeli planes have struck Beirut again, responding to over 250 Hezbollah rockets fired into northern Israel. The Israeli military warned on social media that it planned to target Hezbollah facilities in southern Beirut. Take a look. And these last days, it seemed that the ceasefire is coming, but it's not coming. Someone is not interested in it. And everybody should understand that the ceasefire is absolutely needed, because the Lebanon capacity is to continue taking care of their people, in spite of the great efforts of these medical doctors, nurses, and hospital organizations, has a limit. Despite more than 200 children killed in Lebanon in less than 2 months, a disconcerting pattern has emerged. Their deaths are being met with inertia from those able to stop this violence. For the children of Lebanon, it's become a silent normalization of horror. And today also marks a year since 105 hostages were freed in a deal with Hamas. Since then, negotiations for the remaining hostages have failed. It's a very tough day today. The Israeli army spokesman said that there is hostages perhaps die in the captivity. They checking that. They are taken to the family, and we are demonstrating of that. It's if one of them is dead, what else can we do? That they find the solution of release all the hostages, because they died there. And if we lose another one, live one, it's terrible. While Israel's strikes on northern Gaza continue, it's a region that has little to no aid for over 40 days. And the humanitarian situation, it's grim. The UN is warning of possible famine in the north. And in the south, children are starving, often getting by on just one meal a day. And desperate residents face long lines and angry crowds just to get bread, and many leave empty-handed. كنا جعانين وكنا ضايعين لا في طحين والله شهر ما عندنا طحين ولا عندنا سيرج ولا عندنا سكر ولا والله نفسنا بنتفة شاي نشربها والله نفسنا في عيش نعجنها احنا جعانين وضايعين مسلكين اكل وشرب يا ابن الحلال حرام عليهم اللي بيعملوا في الناس سير. Meanwhile, Israel's government is deflecting the blame for the lack of aid reaching Gaza. I showed you 900 trucks worth of aid that simply languishes in the sun at Kerem Shalom. This is aid which the UN should have picked up and should have delivered. They have not.
The failings are not with Israel. We are willing to get as much aid as possible through. If countries send the aid will go in after it has been inspected. It's these images of suffering that have prompted the International Criminal Court to issue arrest warrants for Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and former Defense Minister Yoav Gallant, accusing them of war crimes, including deliberate starvation. Netanyahu has called these allegations anti-Semitic. The decision to issue an arrest warrant against me, the democratically elected Prime Minister of the State of Israel, and our former Defense Minister, was made by a rogue prosecutor who's trying to extricate himself from sexual harassment charges, and by biased judges who are motivated by anti-Semitic sentiments against the one and only Jewish state. But legal experts say there's evidence backing the claims. People talk about the ICC issuing an arrest warrant, but to be precise, there are different parts of the ICC. So one part, the prosecution, has to ask another part, a group of judges, the pretrial chamber, and say, essentially, dear judges, I think there's enough evidence here and enough reason to issue an arrest warrant. And so they have to find, first and foremost, that there's reasonable grounds to believe that a crime within the jurisdiction of the court has been committed. Evidently, the three judges believe that's the case for these three individuals. As temperatures drop, many Palestinians are left scrambling to find shelter among the ruins. نزل الشتاء نزل علينا من جناب الخيمة ومن هون من الوادي الحمد لله خش علينا الشتاء والمرة اللي فاتت خش من تحت الخيمة يعني حتى لو سطرنا الخيمة من فوق المي بتعدي من تحت الأرض واطي هنا وبتخش بتجري يعني من تحت الفرشات وتحت الشادر المطر صحيح يعني احنا مبهدلين على جميع الجهات ما فيش مكان آمن إلا. Before the war, Gaza received 500 aid trucks daily. Now that number has plunged to its lowest level since the conflict began. From our perspective, on all indicators you can possibly think of in a humanitarian response, of all of them are going in the wrong direction. Right? Access is at a low point. Chaos, suffering, despair, death, destruction, displacement is at a high point. And finally, in Canada, where vast landscapes intersect with vibrant cultures, a recent outreach event showcased the spirit of generosity and unity, bringing together people from diverse backgrounds to lend a helping hand. Odelia Carr has a closer look at this inspiring work happening on the ground. Take a look. We're in Calgary, Canada, where the Church of Christ is really making a difference. Through the Care for Humanity event today, we're reaching out to the local food banks and individuals in need, demonstrating our commitment to helping others and fostering a sense of unity and compassion in our community. Knowing that there are faith communities like yours, families, individuals, grandparents, I mean, everyone's here. Knowing that you take the time by giving back to those that are hungry, feeding the hungry, it's just so beautiful. She was so grateful. She said, if you could just tell the people that donated the food, thank you. Without the support of Iglesia Ni Cristo, we wouldn't be able to feed all of those folks. In Winnipeg, Manitoba, a heartfelt gesture was extended to African refugees held at St. Boniface. Over 1,000 care packages were distributed, providing recipients with essentials like rice, cooking oil, and pasta. In Ottawa, Care for Humanity extends a warm welcome to newly arrived refugees, offering essential support and resources to help them start fresh in Canada. We have moved to Canada for a better life. Very nice, very helpful, because my family is too big. I have 5 kids. We depend on community donations.
such as you've been kind enough to do. It's just an incredible work that you're doing. It's amazing. In southern Ontario, Care for Humanity volunteers gathered in Niagara Falls to extend their support to individuals and families in need. Well, I'm always up for helping people, so when Trudeau told me about this, I was like, why not? I received a bunch of household items. I think that would help anyone in need, so. Meanwhile, in Saskatchewan, the Filipino community, including elderly members and new arrivals to Canada, were the focus of another Care for Humanity outreach held at St. George Senior Citizen Centre. It's really, really helpful to our community, especially everything is so expensive and the package, and we are so grateful, and thank you. Thank you. And it's my first time for this event, and I'm looking forward for the next and next event. As more new migrants make their way to Greater Toronto, Care for Humanity volunteers continue reaching out to make a difference. Among them is a growing Filipino community. In British Columbia, Care for Humanity outreach event has brought vital support to international students in the area. I'm here in Canada for my MBA program. So at UCW, I really commend Church of Christ for this brilliant initiative. And Edmonton's outreach event provided much-needed food donations to local organizations like Edmonton Food Bank and Bissell Center. Right now, we're serving over 40,000 people every month. We definitely need food donations. It was amazing to see all of the boxes, over 1,400 boxes of clothing and food items. What touched my heart the most was this caring community of members as a collective to make this come to life. It was such an awe-inspiring moment. Across Canada, from Calgary to events in Edmonton and British Columbia, Church of Christ Care for Humanity volunteers continue to make an impact, providing care packages and extending kindness to their fellow men. The warmth and gratitude we've witnessed today truly reflects the heart of the Care for Humanity initiative, which has been taking place across Canada. This effort goes beyond just providing support. It's about building meaningful connections and showing our compassion toward our fellow men. From Calgary, Canada, Odilia Carr. For the Mata ng Agila team, I'm Alma Angeles, reminding you that kindness knows no boundaries. And with that, we end tonight's broadcast. Thank you for keeping me company tonight. Good night.